Hello mga kapulakit, nandito po kami ngayon sa Salumagi Norte kung saan may medical mission po kami at feeding program. Good morning mga kapulakit, ang sarap talaga gumising ng maaga. Lalo na pag galit yung tropa kasi late ka na. Usapan namin kasi alas 6 kaso lumabas ako 6:15 na. Pero nung pagdating namin sa venue, kami palang pinakauna. Buti na lang pogi na kami kasi sabi nila kung sinong mauna, pangit. Sinasakay na pala yung manok namin na may kunting lugaw. Char! Anak ka ng pu. Anak ka ng... Napaka-supportive niya, no? Maraming salamat nga pala sa ating mga sponsors, lalo na sa BJMP, sa ating Medical Mission and Feeding Program. Dahil kung wala po kayo, hindi ko malalaman na may almoranas pala ako. Oh, biro lang, naniwala kayo kaagad. Anak ka ng pu. Lumipad nga pala ang aming team sa New Zealand, sa Lumagi Norte, Bugal yun, Manaya. Ay sana all my NMAX. Meron din ako niyan dati na nahiram. Baka pwede hiramin yan sir, hug kita. At yun na nga po umpisa ng aming feeding program. Enjoy nyo ang aming paalmusal na manok na may kunting lugaw na may itlog ng dinosaur. Maraming salamat din pala sa lahat ng mga nakasama natin na nag-assist dito para maibigay ang munting pagkain natin na paalmusal sa mga tao dito sa Salumagi Norte. Maraming salamat sa inyo. Mainit-init pa yan at umuusok. Kung malamig yan, ibalik nyo at ipapainit ko para sa iyo. Ay! Alam nyo guys, napakasarap tumulong sa kapwa, lalo na pag nakikita mo yung kasama mo na naiinggit na para bang gustong kumain kasi feeling ko nagugutom na siya kinuha yung amoy ng kaldo. Oy! Bango! A few moments later. Isang kamay nga dyan bro dahil hindi ako nagkamali. Totoo nga, nagugutom na yung mga kasama ko. Paano yung cute na gutom? Maraming salamat nga pala sa lahat ng mga supporters natin dito. Kung wala po kayo, wala rin po kami dito sa New Zealand. Char! La, ba't nasa likod ko si Tanggol? At yun na nga, napakasarap sa feeling na nakikita mo yung mga tao na natutuwa dahil sa binibigay mo na kasirola. Maya-maya nakilala ko ni Aling Nenay. Ikaw pala yung pulikat, sabi. Aray ko po, lagot ka po kay Lolo Rolando. Pinapalo mo si Pulikat, di na ako bibigyan ng betlog. Pulikat, sorry na. Sabi ni Aling Nenay, oh. Tuloy-tuloy pa rin ang aming pamimigay at lahat ng to ay sponsored ng United Archers Eagles Club, ang KDC Star Resort at kay Dr. Elmer Doria na pinumunuan ng BJMP. Maraming salamat sa inyo. Bro, okay ka lang? Okay ka lang, bro? Sabihin mo lang kung makiki-CR na tayo, ha? De, joke lang. Masipag yan. Yan si Boy 15. Isa sa mga Pulakit Boys. Oy, shoutout sa lahat ng Pulakit Boys. Ano na? Asan na? Ang gin. Ay, charot. Dito ko na lang pala ata kukunin. Baka meron. Ate, baka may gin kayo dyan. Buti pati Arctic, pogi pa din, no? Pasensya na po pala dahil nag-cause kami ng traffic dito sa barangay ninyo. Di bale, rolling lang naman po yung pagbibigay po namin. Shoutout nga po pala kay ating naka-green. Isang vlogger din po pala dito sa barangay. Si Mami Inday and Kids. Busy si brother, wala nang taga-abot sa akin ng itlog ng dinosaur. Sabi ko, bigyan mo ako kung ayaw mo, yung itlog mo ang kukunin ko. Kaso wag na lang, baka binulok. Madaming tao pala dito mga kapulakit at sila ay masayahin. Hindi pa lumalabas lahat yan kasi tulog pa daw. Buti na lang at nalaman na rin na may libreng check-up at libreng gamot doon sa may covered court. Maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa Pulakit, lalo na sa mga kasama ko, sa mga nakipag-participate. Basta yun. Malapit na ata kaming maubusan dito ng manok na may kunting lugaw na may itlog ng dinosaur, kaya kailangan muna naming bumalik para magluto ulit ng dalawang malaking kaldero.
Napakasipag mo talaga, Jacob. May multa daw sa'yo si Arte Cake, kaya sigilin mo siya. Maraming salamat sa mga kasama mo na nagluto ng aming lunch na napakasarap na pakbet at binagayan pa ng pritong tilapia. Hindi ganyan ang pagbugaw ng langaw, kailangan may sayaw. Ginto, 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 pilak, tanso. Tinuruan ka lang naman magbugaw ng langaw, nagtatampo ka na, Christian. Tampo yarn, pati lalaki pala may toyo. Gusto mo ihalo kita dito, ha? Nanggigigil ako sa'yo ha? Second batch na pala namin ng aming pagbibigay. Hindi na siya almusal kundi merienda na kasi hapon na, guys. Isang nakakatuwa rin pala kasi mapabata, matanda, kilala po tayo dito sa barangay dahil napapanood nila ang videos namin ni Ermat. Ang sarap ng tawa ni Aling Mideng. Actually, kami na lang po pala ang natitira kahit tapos na yung program. Tuloy-tuloy pa rin ang aming pagbibigay dahil may mga hindi pa nabigyan simula kanina. Alam nyo mga kapulakit, meron pala akong tip para sa inyo. Tama lang na magdala kayo ng kaserola o malaking bowl. Kasi what if marami kayo sa loob ng bahay, edi hindi nyo mahawakan yung styro kasi madami. Kung ako lang ang tatanungin, kung sakaling ako yung bibigyan, aba, baka timba na yung dinala ko. Kasi 11 kami dito sa bahay Nagbahay-bahay na pala kami kasi yung mga iba nahihiyang lumabas. Pasensya na kung nagambala po namin kayo. Pasensya na rin po pala sa mga hindi nabigyan ng itlog ng dinosaur kasi naubusan na po kami. Nagtataka daw yung kasama namin bakit daw may plato. Lugaw daw yung binibigay niya. Jacob, patungan yun para hindi ka mainitan ha. Pero baka nga nagkamali sila. Bigyan mo na lang ng tilapia, Jacob. Nandidilim na pala ang langit kaya kami ay nagmamadali na. Bigay dito, bigay doon. Pinapasok na namin ang hindi napapasok. Alam nyo guys, bawat ngiti ng mga nabibigyan, napapawi lahat ng pagod namin. Simpleng bagay man yan o pagkain, kung na-appreciate mo, napakasarap mamuhay. Tama lang yan, Aling Maring, para maubos na ang aming binibigay. Sabay-sabay na pala kaming sumugod sa bawat bahay kasi nauulan na talaga. Sa lahat ng bumuo at tumulong sa programang ito, maraming salamat. At sa mga namumuno dito sa barangay, maraming salamat po sa inyo sa pag-welcome po sa amin. Sa ulitin ulit, hanggang dito na muna, Pulakit!